tulog na daw si ate niya, pinapasok siya sa kwarto. Tapos binubusalan po daw yung bunganga niyang Nagtela. opo. Tapos may awak daw na matalim, nakatutok sa kanya. Doon daw po ginagawa ng bayaw niya yung pag-aalay sa akin. Kailan ho ba siya ginahasa at ilang beses ho siya ginahasa? Nagsimula daw po yan, January po, paulit-ulit po yan. Pag nagsumbong daw yung pamangkin ko, papatayin daw niya. Anong oras usually ginagalaw mo si Kim? Pagtulog na yung asawa ko, Sana, Joseph, hindi mo yaktukin mo. Para hindi kita nakaantos sa akin. Alimbawa makulong man yung asawa ko, yung mama ko, ididamay mo na